Hello guys, welcome to my YouTube channel. It's me Jeff again. Today magtuturo tayo ng panibagong tutorial guys kung paano natin lalagyan ng background yung ating setting Android device. Actually guys, kung i-check natin yung ating setting, kung nakikita nyo yan, all white. So, kaya nga, ito yung topic natin today guys, na lalagyan natin ito ng background. Lalo na din yung ating Messenger tsaka yung Facebook. So, paano ba gawin? So, let's start guys. Una, pumunta muna tayo sa Play Store. Tapos, hanapin natin yung Designer Tools. So, ito guys, ito yung itsura ng Designer Tools by Jahogger. So, ito yon. So, open nyo lang, then install. Pagka na-download nyo na guys, so, ito open. So, ngayon guys, punta tayo sa Mockup Overlay. Yan. So, pwede natin gawing landscape kung yung inyong background is landscape. Pwede din portrait. So, halimbawa portrait tayo guys. So, allow design tools, allow lang natin. Ngayon, pupunta tayo doon sa ating files para maghanap kung ano yung background. So, nasa inyo na guys kung ano yung gusto nyong background. Pwede ng jowa nyo, boyfriend, girlfriend, o partner nyo, or either naman yung mga wallpapers. So, pwede. So, punta tayo sa photo, hanap tayo. So, ito guys, try natin to. Ayan, meron na tayo. So, yung sa taas, merong mockup overlay. So, i-allow lang natin yung ito sa taas. So, kapag in-allow nyo na, dedirekta yan guys. So, floating window management, allow. Ayan. Tapos, pagbalik nyo, ayan na. So, ngayon guys, meron siyang opacity. So, opacity, gaganon nyo lang. Pwede nyong 10%, 20%, so mas maganda siguro 100% para klarong-klaro yung ating background. So ayan guys, meron na tayong background. So pagka nag-close tayo, automatic na yan. Kung napapansin nyo, meron na siyang background, yung parang hollow. So punta tayo sa setting. Ayan guys, meron na siyang background. Ayan. Kung pupunta din tayo sa Messenger, yan, the same lang guys, meron na tayong background. So, napaka-simple lang guys, no, nung ating tutorial. Sana guys, nasundan nyo, no, yung step by step ng ating tutorial. At salamat ng napakarami guys. Please keep support my channel. Don't forget to subscribe and click the button bells para ma-update pa kayo sa mga upcoming video ko. Salamat guys!